Balbon. Dito na kami sa Sisig More. Ang gagawin namin ni Luisa ay magpapagupit. Magupit kami. Kasi parehas na pangit yung buhok namin. Ano kung ilang tao? Hindi na naman yung papagupit dito kay Kuya. Ayun! Afternoon. Sakto si Kuya Ray. Kuya Ray. Ito si Luis kay Kuya Ray. Doon ako kay Luis. Ano to Dipileo to. Basic. Bago ng pandemic. Yari, thank you. Thank you, madam. Thank you. Pangalan mo? BENJIE. Yari, thank you. Ayun na, tapos na kami dito sa Pileo. Yan mga balbon. Panoorin na rin natin si Luis na kumain ng siomai. Napagod na siya sa pagpapagupit. Dito kami ngayon sa Pag-asa. Visit kami sa parents. Kami sa Facebook. Kain ka lang. Sige lang.
What's up mga balbon? Dito tayo ngayon sa bahay nila daddy. Sa kanila pa ako, rodil ko sa Pag-asa. Dito kami dumiretso ni Luis kasi nagpagupit kami dun kay Pilay. Ito ko na ulit. Tapos trending ngayon dito sa Bayang Pag-asa. Makikita nyo mamaya. Sisig Pusit. Dito lang yan sa Pag-asa. Ayos pala din lang order pulutan pag Sabado. Yun nga na ano ko sabi ko. Kaya kapon Pulutan yan. Dito lang yan. Ayun doon lang. Lapit lang. Kung nandito kayo sa Pag-asa, Faustino Street, dito lang yan sa Felix. Ito Faustino. Libre carwash pa dito. Dadaling ko yung kotse ko dito, promise. Dito si Daddy. Ayun na nga, tinitikman na namin. Ibalik daw namin pag di masarap. Eh kaso paano na yung babalik? Masarap. Pwede na! Kaya kung dito kayo sa Pag-asa, message lang kayo doon. Search nyo lang Sisig Pusit Molino 5 o kaya kung member kayo ng group ng Molino 5 Pag-asa, makikita nyo yan. Panalo, promise. Walang halong biro. Si Luis pa rin kayo, right? Oo, si Daddy. Siya pa rin?